ayon mo sa Panginoon sa Kristo, sino ang tunay na Diyos? Ayon sa Panginoon sa Kristo? Ayon sa Panginoon sa Kristo, ang tunay na Diyos, yung Ama, saka siya. Saka ho siya. Ayon sa Kanya. Ang ibig bang sabihin ni yung Ama ang nagsugo sa Kanya at ang Panginoon sa Kristo ang sinugo, lumalabas isang Diyos na nagsugo at isang Diyos na sinugo. Di dalawang Diyos. Kung bilang ng tao pag-uusapan, dalawa. Pakinggan mo, sabi ni Jesus, 8:16 ng Juan. Oo. At kung ako'y humahatol, ang hatol ko'y totoo. Bakit? Sapagkat hindi ako nag-iisa. Bakit? Kundi ako at ang Ama. Sabi niya, kung humatol ako, totoo hatol ko. Dahil hindi ako nag-iisa. Kundi ako at ang Ama na tumatahan sa akin. Kaya hindi siya nag-iisa. Hindi iisa. Ang ibig sabihin mo, pareho silang Diyos. Oo. Nakasulat Pakinggan mo, uno-uno ng Juan. Nang pasimula, siya ang Verbo. At ang Verbo ay sa Diyos. At ang Verbo ay Diyos. Nang pasimula, siya ang Verbo. Yung Verbo sa Diyos. And the Word was with God. And the Word was God. Ang Verbo ay Diyos. Bakit natin natitiyak Diyos nga siya? 2:6. Pakinggan niyo sa Filipos. Na siya, bagamat nasaan yung Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. Pantay pa nga siya. Hindi mo pwede sabihin pantay siya, na siya rin yun. Ginagamit yung salitang pantay sa dalawang entity. Hindi ko pwede sabihin, ang Biblia ko pantay. Wala namang kapantay. Paano sasabihin pantay? Pagka ginasabing pantay, may dalawang entity, may dalawang kalagayan na magkapantay. Ang sabi, siya, si Kristo, bagamat nasaan yung Diyos, hindi niya inaring isang bagay na nararapat tanang ng pagkapantay niya sa Diyos. Kundi bagkus hinubad niya ito. At nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao, nakitulad siya sa tao. Nung hubarin niya yung pagkapantay niya sa Diyos, nakitulad siya sa tao. Hindi nga siya tao. Dahil kung tao na siya, ba't makikitulad pa siya sa tao? Di Diyos nga siya. Dahil nakapantay siya sa Diyos. Yun ang sabi ng Biblia. Hindi, sa 17 ng Juan, 1 at 3, ang sabi mo naglara sa lang Panginoon sa tumingala siya sa langit. 17:1, no? At pag tingala niya sa langit, sinabi niya, Ama, luwalhatiin mo ang anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Yun ang 1. 2, gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan lahat ng ibinigay mo sa kanya. At 3, at ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay. Nag-iisang, hindi nag-iisa, iisang. Makilala ka nila na iisang Diyos na tunay, di ba? Yun nakasulat. Yun yung nakasulat, sigurado ako ron yun. Di ba? Sabi niya, makilala ka nila na iisang Diyos na tunay. Tama naman yun, iisa lang naman talaga, Ama ron Nakatingala nga siya sa langit O tayong mga tao nasa lupa, nakilala natin ba doon sa langit, iisa talaga ang Diyos na tunay doon. Kailan? Nandito kasi sa lupa yung anak Kaya iisa yung nandun. Nakatingin siya sa langit, kung makakalimutan yun. Siyempre, bumaba siya wala siya ron. Kaya nga, nung andun siya, nung wala siya ron, sabi niya, makilala ka niya dyan sa langit, isa kang Diyos na tunay. Ito bang pumarito sa lupa? Diyos ba ito? Unang Juan 5:20. At nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos. Wala nga sa langit dahil naparito O ngayon, ano sabi sa naparito? At
tayo'y binigyan ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo. At tayo'y nasa kanyan na totoo sa makatwikay sa kanyang anak na si Yesu Kristo. Yun ang napalito si Yesu Kristo. Ano sabi nun? Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Mga anak ko, mag-ingat kayo sa mga Diyos-Diyosan. Marami palang Diyos-Diyosan dito sa lupa. Nung pumarito yung anak ng Diyos, ito ang tunay na Diyos. Tunay na Diyos saan? Dito sa lupa. Marami palang Diyos-Diyosan dito dinagnan si Jesus. Kaya tinan mo, may tunay na Diyos sa langit, may tunay na Diyos sa lupa. Yung naparito, ito ang tunay na Diyos at ang buhay na wala. Sumatin po ang biyaya, hawak-hawak, pagpapala, katotohanan mula kay YAHWH. Isang magandang araw po. Marahil sa inyo pong narinig, siguro doon sa mga nagsusuri, maaring duda kayo doon sa kanyang sinabi. Doon sa miyembro naman ni Ginoong Soriano. Siyempre, yan yung kinikilala niyong mga ngaral at sugo. Kaya nagpapalakpakan kayo at umihiyaw at binibigay niyo siya ng parangal. Ito po ay hindi paninira, kundi po ito ay gaya po ng pagsunod doon sa sulat ni Pablo kay Timoteo. Sabi po dito sa pangalawang Timoteo 3:16 sa ABP, every scripture is God-inspired and beneficial for teaching, for reproof, ayan po, for reproof, ayan, for correction. Ano po ba yung correction? Sabi ho dyan, ipanortoses from a compound of G1909 and G461, a straightening up again. So, pagtutuwid. For instruction, ano ba yung instruction? Tutorage, that is education or training, by implication, disciplinary correction, chastening, chastisement, instruction, nurture, the one in righteousness. So, bali dito, ito po ay pagtatama. Kung nakikita na po natin mali, yung tinuturo niya, ay kinakailangan na po natin i-reproof, i-correct, ano po? Reproof, correction, or instruction. Yan sabi niya. Every holy writing which come from God is a prophet for teaching, for training, for guiding, for education and righteousness. Everything in the scripture is God's word. All of it is useful for teaching and helping people and for correcting them and showing them how to live. So, kinakailangan itama mo yung mali. Ano po yung mali na sinasabi niya? Base doon sa ginawa niyang pagpapaliwanag. Puntahan po natin yung 17 ng 1. Meron siyang hindi idiniin dito para humaintindihan natin yan. Ayan, dito sa, ayan. Sabi niya, this word spake Christ and lifted up his eyes to heaven and said, Father, the hour is come, glorify thy Son, that thy Son also may glorify thee, as thou hast given him power over all flesh, that he should give eternal life to as many as thou hast given him. John 17:3. And this is life eternal, that they might know thee, the only true God. Ito po yung binigay niya dito ng pansin na yun daw Ama, yun yung tunay na Diyos. Which is correct naman po, tama po yan. Kaya lang hindi niya binigyan dito ng pansin itong and Jesus Christ whom thou hast sent. Ibig sabihin lamang po, kung naintindihan niya yung unang 1:5-20, maintindihan niya na yung pong Ama na binabanggit diyan sa 17:3, hindi po pwedeng magkaroon ng tunay na Diyos sa langit at tunay na Diyos sa lupa. Iisa lang po naman ang tunay na Diyos. Bakit? Ito, ginamit niya yung unang 1:5-20. Hindi ko na ako kahahabaan. Ito na lamang ho yung sinasabi niya. This is the true God and eternal life.
Alam niyo po ba yung salitang this ay demonstrative pronouns? Na ano ibig sabihin ng demonstrative pronouns? Ito po ay ginagamit, they are used to show the relative distance between the speaker and the noun. This is the true God. Sino ho ito? Ito ho ang binabanggit. Ibig sabihin lamang, yung tunay na Diyos, iisa lang ho yan, hindi po pwedeng maging dalawa. Kaya nga, ginamit dyan ay definite article. Ano ho ba ibig sabihin ng definite article na da? Da is the one and only definite article in English, which means that is refers to or introduces a particular specific noun. Ito tinutukoy eh. Specific noun. Ito, this is the true God. So, sino yung true God na binabanggit? Tingnan natin sa the Scripture 2009. Ang pangalan mo niya ay YAHWH. And we know that the Son of Elohim has come and has given us an understanding so that we might know the true one. And we are in that true one. Ito, definite article na ginamit niya na the true one. Ano yung sabihin ng definite article? Means that it refers to or introduces a particular specific noun. Sino ho ba yung noun na binabanggit dyan? Hindi ho ba ito? Ayan o, si YAHWH. So ito yung totoo, ito yung tunay na Diyos. Kasi ho, yung Ama at yung sinasabing anak, kaya no sinabi niya, ako at ang Ama ay isa, tama po yun. Na, hindi lang matanggap nitong marami na mangangaral na yumaman na sa pangaral, hindi na po pwedeng magkaroon ka ng dalawang Panginoon, kayamanan at saka totoong Diyos. Meron kang isang kayamanan at saka yung totoong Diyos. Kung may kayamanan ka, wala kang totoong Diyos. So yun po lamang po. Ito po ay pagtatama. Yung pong tunay na Diyos, walang iba, kundi ito. Ano? At yan po ay si YAHAWAH, na nung magkatawang tao, ang pangalan ay YAHWH. Muli po, maraming salamat sa inyong lahat.